Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga amigo bugset. Dahil sa Perang Matnog. Ayan, dito na sa Matnog yung bugset. Ayan na, si 123 papasok na. Papasok na dun sa bungad ng Paskat, Peri Paskat. Sila tayong ayan, sila tayong kampiyon ng nagpindala. Good morning, bugset. Ituloy mo lang ang laban. Dating kampiyon. Ayun yung mga nabibigit. Yung ibang bus dyan. Kaya yung mga truck. Sa araw ng Sabado may kapungset. Ito, nagloloading na si Peri Paskat M17. Sa Matnog, patawid tayo ng Allen, Northern Samar. Shout out sa ating mga amigo dyan, ang mga trucking driver. Ayan ang mga barko dito may kapagsagot. Yeah, nag-unload pa lang si Peri Paskat. Gagaling lang yan ng Dap-Dap Allen. Ito naman yung ibang mga pas, dami yan. Ilabil mga ilabil. Shout out sa mga ilabil, may kabugsit. Andito na yung Glenn Davao. Ito yung 35. Shout out kay CD Maisog o Sinateng. Tayo naman napapalit yan pagsakay may kumusit sa Peri Paskat. Yan si 123 Sinateng. Sa ating driver may kapagsit, si dating kampiyon. Ganda ng kamera ni kapagsit. Kahit dikit, kitang-kita talaga ang buong paligid ng binibidyohan mo. Kaya sa tao pinamiga ko yung mga tinda dito.
Yan, sinigo. Sige, may isa po. Sige tayo. Shoutout sa mga dinagat. Ano yun? Ha? Napanood ko. Napanood mo? Oo. Salamat diba? Oo. Sinanood yung video ni Kumusyo. Sila na yung pinatim lang dyan ako para mamili ka ako. Loading pa eh. Loading pa. Loading. Ayun na, kita lang. Oo. Kung sila na yung good morning Kumusyo. Okay. Kasi mo yan. Imas. Hitman. Doon sa kabila yun. Sa laptop. Oo. Nandiyan pa naman. Yan pa. Grabe oh, kahit dito lang ako ng gano'n. Oo. Kita-kita ka pa rin dyan. Oo. Wala man ako, di na makarap. Oo, hindi ka nakaharap pero kita-kita ka pa rin. Yan si Sir Onson na kapusit. Hindi ba? Kung sa cellphone to, hindi maano yan buo. Oo. Kahit na nga nandito tayo, kita pa rin ang bus. Kulang naman yung ilaw natin may kapusit sa kaliwa. Vlogger na ako ngayon. Vlogger. Wala pa yung paskat. Ay, paskat. Ito na? Opo. Saan kayo nakasakay? Wala pa nakaschedule kami. Anong Yung sakay mo? Hilux. Oh, pasok na dito. Oo, Opo, abante na. Bayad na ako. Abante na rito. Asan yung Hilux? Sige po, mapuntay mo na rito. Ito na. Opo. Gali ka ngayon, master. Yan yung paskat yung sa laptop, ano? Sa Opo, laptop. opo. Body number. Ito yun. Bukan natin si OSO. Ang galing ah. Malupit. Pati yun. Namatay. Nawala. Okay na? Hindi na ito? Tuloy ko lang.
25-27. Fortuner. Vlogger. Hi guys, welcome to vlog, to my vlog. Sundan pa kita dyan. Bante. Yan pala yung Hilux ni sir. Videoan pa yan? Videoan pa? O ikaw lang? Huwag na, huwag na. Baka napagod ka na dyan. Ayan, hindi ko pugsito. Pugsito tayo. Pugsito tayo. Bita na tayo sa taas, hindi ko pugsit. Shout out sa mga taga Perpascat M17. Ayan na. Pugsito tayo. Bita na tayo sa taas, pugsito tayo. Oh, oh. Oh, sige, sige. Pugsito tayo, yan, sabi ko. Pugsito tayo. Atras, pugsito tayo. Yan. Tingnan lang. Gagawin maya may sulat na.
Tulo. Sino ba yun? Ay, tuloy pa, Toy. Oh, basta ang dami kong gusot. Asal? Good morning. Eh, magbalik ka. Ha? Karoon mo muna balik. Oo, okay. Isang may minulong kadlaw. Ano si Migo natulog? Tulog. Ako na to. Ikan mo lang muna. Jay, dito. Mas mo nakasambay dito eh. Wa. Dito na. Dito na may standby. Ito sa booking. Dito, booking. Ano sir? Kabaon mo? Oh, sa inyo yan. Salamat. Sakit to. Oh. Sakit. Oh. Sige. Kung sino ba yun? Pangalan niyo po. Tapos signature po. Signature. Kung sino ba yun?